Ayo. May nag-comment, sabi niya, I'm hearing pulang, sabi niya. Akala ko pulang lang na laro, naglalaro sila. Pero taga-pulan pala yun. Akala ko, kung lang. Hindi na ano. Sakto ah. Follow up. Ganyan na. 14. Walang nanonood. Singkukin. Oh. Mabot. Sumabit. Meron ba? Kaya lang alanganin na.
Pumasok. Pasok. Nanonood din si Idol ngayon, siguro. Bilyaran parang 1940s eh. Plywood. Oh. Ang layo. Mabit sa 13. Ano po? Layo. Tumapat. Sakto ah. Kung nasana yung idea. Dumigit. Manong tira na. Dumikit. Dikit na dikit ah. Ay, ba? Ang linasagi. Oops. Masabit pa yung 14 ah. Ay, yun. Ito sana oh. Ito naman ang kun yan. Lalim.
Cellphone ko yan. Sa 14 lang. Oo. Oh. Anong manitisan? Mas po sa friend. Ginit ko na. Sister dito. Oo ba? Ano, ginawa hindi. Hindi. Kumuldas. Sabay. Perfect. Hindi ka lang kumagaling na. Tingnan niyo dun. Hindi pa ako nakapapasok ng spot. Ooh. Mapatat. Sakto sana oh. Hindi ko lang yan. Oh. Parang pinartidahan mo lang ako sa una ko ah. Parang pinartidahan mo lang ako. Ayaw ng uno. Wala din sa ano. Marami pang mga ba?
Nabitin. Yes. Nabitin. Tumago na. Layo. Ayun. Boss. Start. Sumabit na naman. Ang layo. Tumago na naman ah. Ang kunti lang. Hmm? Walang tira.